Ay, dyan pala kayo. Pasensya na at in-internalize ko lang aking pagka-Dante Gulapa. Kita mo, oh! Damn, ha? Diba nagkukunyari tayong macho dito, diba? Punitin nyo lang yung sleeves nyo, macho na kayo sa mga hindi makapag-exercise dyan. Si Dante. Ito si Gulapa. Kamusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paulul, wannabe Dante Gulapa. At ngayon, siguro naman nakita nyo na siya, kahit once sa feed nyo. Si Dante Gulapa isa sa mga pinaka-favorite kong sabi nating meme identity kasi sobrang open niya sa kanyang community. Talaga inaccept niya na mapabiro, mapamang trip, okay lang sa kanya. Yun yung gusto ko yung mga taong game, yung mga hindi masyadong maarte dyan at nakikilaro lang kasama ng lahat. And in the end, siya rin naman ang sumikat at nag-open up na opportunities para sa kanya kasi siya isang entertainer, isang dancer, performer. So pupunta siya sa mga gigs, di ba? Nakikilala siya. Sana nga may manager na kung kailangan mo na manager dati, nandito lang ako. So ngayon, dadaanan muna natin lahat ng mga ni Tito Dante. Inisip ko na lang lahat ng mga kailangan kong harangan ng mga utong para hindi ako ma-demonetize. Pero para kay Tito Dante, gagawin ko. Una, May USA. Di ba sabi ko sa'yo, walang tatalo kay Dante. Halos si My Name is Jeff, si Ricardo, kay Tito Dante. Hindi mo kailangan maging fit para maging gwapo. Sa mga hindi nagkaroon ng date dyan, huwag kayong mag-alala. Hindi nyo kailangan sumunod sa Valentine's para ipakita ko lang inyo pagkalalaki. At kung talagang mahal ka niya, kahit anong araw, magde-date kayo. Kapitalismo lang ang Valentine's Day. Sunod para kay Dante uli. Susano o Roses? Yan ang pinakamalakas sa QB. Yan ang pinakamalakas sa QB ng Pilipinas. Si Dewby. Isa lang ang buntot niya at ang buntot niya nasa harap. Nakikita ko ni mga demonetized symbols na iniiwasan ko ngayon. Mga pero para sa'yo gagawin ko, Tito Dante. From Patricia. Yep, Macho no Jutsu. Nani mo. From Palengke. Walang tatalo dyan. Alam mo yung hirap, ang kinakabahan ako dito, hindi ko pwedeng harangan yung pinaka-part ng meme usually, kailangan ko harangan niya. Pero, YouTube personnel, para kay Tito Dante, parang awa nyo na, wag nyo ako i-demonetize. Sinishare ko lang sa mga national treasures ng Pilipinas. Sunod, from Valkma. Diba, sabi nga doon sa kanta, the bees and the eagles. Diba yan ang eagle ng Pilipinas, ang pambansang ibon ng Pilipinas. From Titans to Edits. Fire, earth, air, water. Everything changed when Dante Gulapa defended, diba? Hindi umaatake si Tito Dante. Siya isang pure, genuine na performer na gusto na nagpapasaya ng tao at gusto maging healthy yung mga tao sa kanya mga sayaw para gayahin niya, para paliitin ang tiyan. Kung pupunta kayo sa YouTube, meron talaga sa YouTube channel at pina-upload lang niya yung kanyang mga ginagawa, diba? It masyadong wholesome, masyadong pure. Walang kahit sinong shit poster ang kayang labanan si Tito Dante. Wala kami makikitang ganun na sumikat. Wala. Kasi sa kanya parang ma-enjoy lang. Wala siyang paki. So ito na ang ating avatar. Avatar Dante. Maraming salamat. Sunod. Is Dante a Gio stan? Dun dun dun! Halata naman na isa sa mga inspirasyon ni Tito Dante ang mga K-pop groups, diba? Sa kanyang galing sumayaw at sa kanyang alaga sa balat. Diba, makikita mo ang shine ng kanyang talento at ng kanyang skincare. From Wuju, what is this? Oh, the K-pop! Basta lol to. Yes! Hype! Para kay Tito Dante! Lipad! Lipad, Tito Dante! Yes! Yes! How can you hate Tito Dante, diba? How? Wala. So, siya ang pinaka-pure sa lahat ng mga memes sa Pilipinas, sinasabi ko. Bigyan nyo pa ako ng ibang tulad niya, wala kayo makikita. He is a one and only and Dante and everything of my life. Sunod, from Gate 1. Who did it better? Diba? Ito naman, makikita nyo, kahit sila mismo napalipad na ni Tito Dante, kahit sila nagpapaturo sa kanilang coach, the student has become the master. Sunod. Oops! Baka may mga trigger dyan ng mga BTS fans, mga K-popers, diba? Ito, gusto lang niyang, that is the joke, diba? No, gusto lang niyang ihaluin na, syempre alam naman natin na
na pinaghirapan din ng BTS. So, relax lang kayo, huwag kayo matrigger ha. Lahat ng tao may kanya-kanyang opinion. At pag na-trigger ka lang, lalo mo lang binibigyan ng apoy yung mga shit posters, diba? Pero maraming salamat, diba? Nabigyan natin ng spotlight si Tito Dante, diba? The Chad Gulapa, manly alpha male who can fight for your honor. Diba? Isa pa siyang white knight. Lahat na kay Tito Dante. Genuine, true to himself. Hindi siya nahihiya. Grassroots man of the people. Sick ass tattoos. Body positive and confident. Always naked. Has a loving wife who loves you. Yeah, meron siyang asawa. Shoutout sa asawa mo. I'm sure sobrang saya mo gabi-gabi kay Tito Dante. Grabe naman kayo sa BTS. Has thousands of fans who will never love them for who they are. Well, makikita nyo naman sa contrast na ginagawa ng page na to. Ang buhay parang spaghetti. Minsan pataas, minsan pababa. Nice page day. Nilalayo lang niya yung contrast. Ayoko na-explain yung joke ha. Yung mga sensitive masyado dyan, wake up and grow up. Yung joke to masyado niyang pinaglalayo yung isa. Ginagawa niya hyperbolic, diba? From General Luna memes coming. Yes, lumabas na nga pala yung trailer ni Aladdin. Diba makikita lumabas na yung Aladdin? Kasi ang mga ginagatas na lang nila ngayon ay yung mga batang nanood nito at tumanda na at meron ng panggastos. So, puro mga reboot, live adaptation and everything ng mga cartoons noon. Diba? Laring sa Lion King na animation, pero animation pa rin ngayon, pero tawag nila 3D, diba? Oh, hindi ko maintindihan, pero hanggang nandyan si Dante, papanoorin natin yan. From Antonio. Diba, it only gets better. Paganda lang ng paganda ang mga edits, mga cancels. Sabi ko sa inyo, basta Tito Dante, ito ang genie na di kailangan ng owner. Okay? Kaya niya mag-reach sa sarili niya kahit wala umuutos sa kanya. Sayaw pa lang niya, diba? Isa ng mahika. Sunod, bago ako ma-demonetize ng sarili ko, I can show you the world, shiny, shimmering, splendid. Makikita nyo dito na sila naging carpet. Isang tunay na lalaki na ang carpet to. Sunod! Dayuhan ay naadi. What is this? Kinakabahan ako. Bayan ko, binihag ka. Okay, malapit siya. Yan, lumipad! Hindi na ako nagtaka. Filipino short Niba memes. Bibiling ko yung kahit magkano, Tito Dante. Sunod. This is the shirt we all deserve. Pero ba transparent yan? Para sakto sa utong ko at sa pusod ko. Akin na, bibili ko na yan. Kunin mo na ang pera ko, dali. From Kenneth, Dante Gulo. Yes. Alam na 7-Eleven ang branding nila. Para sa masa, para sa mga Pilipino. Sunod. From Echo 999. What the fuck? Sobrang gagaling talaga ng mga Pilipino. Pati yung sombrero niya, electronic. Oh my God. Ang astig. Lagyan natin to na ating seal of approval. Lagyan natin Gulandam. Gundam macho dancer. Gano'ng kalakas ang enerhiya para maipatakbo yan. Isang buong factory ng pagkalalaki ang nagpapatakbo dyan sa makina na yan. From Greek mythologies. Hanapin mo ano kaya mythical god ni Tito Dante? Hulaan natin. Sunod. From Dan Batalyev. Ano nangyay? Tayang lumipad. Yes. Huli ka sa akto, kuya. At buti na lang nahuli ka. Balik na dyan kasi ilagay ka sa kulungan. Merong napapalayang isang masamang loob. From What's the Story? 0-0. The use life. It's super effective. Round 1 goes to Dante Gulapa. Nasa na yung kay Ricardo What's the Story? Lalagay ko siya sa description. Shoutout sa'yo. Sana pagpatuloy mo to. Gusto ko makita yung kasunod dyan. Kung gaano ka-intense. Maraming salamat. From JTR. Damn! Left 4-5 dead. Left 5 dead. Ito na ang bagong skin at mod ng tanker. Hindi natatalab ang kahit anong baril dyan. Kailangan mo siyang sayawan. Sasayaw mo lang siya pwedeng labanan. Sunod. Benten Tutan with Tito Dante. Nice watermark. Anil, pwede mo naman babaan yung opacity niyan, mga 50%. Oo na, alam na namin ikaw gumawa. Pero maraming salamat. Sunod. For the 2020 Olympics sa Tokyo, abangan natin yan. Pupunta tayo ng Tokyo, abangan natin na maipanalo ni Dante
ang 5-meter flight sprint. Flying Dante! Deja vu! Before. Kung sino man ang bagsakan yan, tapos ka. Wala nang 1, 2, 3. Instant na sa ambulansya ka na. Perfection! Dante may cry but he will never hate. Dante, my loves. At syempre, panguli from Ethan. Most people rejected this man. Dante Gulapa is overrated. It's not funny anymore. Shut. You don't know the truth, Ethan. No, hindi mo naiintindihan. Hindi mo maintindihan ang kanyang kapangyarihan. So, ito pa ang local Shaggy version natin. Maraming salamat sa mga nagpadala. Sana na-enjoy nyo ating Dante Gulapa review. Diba, nakita nyo si Dante at si Gulapa. Damn! Dahil sa'yo, Dante, ako yung mag-exercise pa at magpapalaki ng katawan. Hopefully, di ako tama rin. So, ako ulit si Paolo. Huwag kalimutan like, share nyo ulit sa mga wannabe nyong dancer friends. Siyempre, kung kalimutan mag-subscribe. Paolo, out! Ang isipan sasayan o agam. Siniskwela, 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 hey!